Good morning mga kaburukdoy. As usual, Saturday morning mga kaburukdoy. Head south on Dufferin Avenue toward King Street. Gala-gala, walking mga kaburukdoy. Temperature check. Positive 1. Yan mga kaburukdoy. Early morning walk. Mga kaburukdoy oh. Yun. Nagma-migrate na sila mga kaburukdoy. Ang saya na ng mga ibon. Ay mga kaburukdoy. Kanang dala chike mura no gini tap sa ate pang Yun mga kaburukdoy, may ano yan, thrift store. $3. May malaking ano dito mga kaburukdoy, tangke ng tubig. Ano. Pero hugis curling, tawag nga no, curling ball. okay. Yan, kasi sikat yung sports na curling dito mga kaburukdoy. Head north on Souris Avenue. Nagsasalita yung ano ko, secretary ko. Si Ma'am Giggle. Ma'am Gaggle. Uy, may ano doon mga kaburukdoy, oh, rabbit. Yun oh. Zoom natin. Yun. Yun, saan ang kamay ko? Yun. Good morning. Good morning. Yeah. Yun. Head south on Souris Avenue toward Smith Street. Pa-English doon mga kaburukdoy ah. Biglang naghang, nag-freeze yung utak natin kaburukdoy kasi baka mali yung grammar. Hindi naman sila concerned sa grammar. Kayo yung concern ko mga kaburukdoy, yung mga nanonood. Kasi alam mo na. Abang, good na naka-park pa. Uy, dito may park. Ayan na, excited na. Ayun mga kaburukdoy, tayo may park tayong nadaanan. Dennismore Central Park. Ano? Yan kasi para ano yung mga bata kung maano. O nga. Ang ano mga kaburukdoy, ang galing. Yung ano, oh. Yung nakapalibot mga kaburukdoy. Head south on Souris Avenue. Mas lain do ko ani. Kaya
Mga kaburukdoy, dito tayo sa ano, Harmony. Yan mga kaburukdoy. Anong tawag niyan, ma'am? Flyer. Oo. And happy birthday to you. Hindi lang alam ko eh. Yung isa, Diba na to, no? ewan ko kung natuno ba yan o hindi. Hindi ako marunong. Diyan. Jabal. Galing. Support lang yan. Uy, baka ano yung tubig ha? May rolls oh. May rolls nga yan. Saan gani siya? Gamit. Di siguro na on. Baka i-on nila. Di pa nila na i-on. Okay naman siya igawas tubig. Dito nga oh. Wala tayong susi. Ah, okay. Ayun mga kaburok doon. Yan yung sinasabi kong ano mga kaburok doon. Against the light. Yung malaking ano, tangke ng tubig. Saka the flag, oh. Asan yung flag? Yung mga kaburok doon. Manami sa park mga kaburok doon. Dinismore Park. Ano? May malaking ano recreational gym or facilities diyan mga kaburok doon. Leisure center. Swimming pool. Ito na oras pa. Anong oras? Yung ko. Bakit kayo sa train ba? Train yan. Hi! Yeah. Sunbathing. For today's video. Yan mga kaburok doon. May ano yan. Train. Release ng train mga kaburok doy. Ay, salamat nakita ng McDo. Doon kami mag ano mga kaburok doy. Mahaw. Magkapi sa McDo. Ito lang yung ano mga kaburok doy, yung murang kainan dito.
ng mga fast foods. Kasi pag gusto mong yung parang mga fine dining, yung mga hindi fast food ba, mahal mga kabrok. Kaya, dito na lang tayo sa ano, McDo. Baka naman pa burger ka naman.